Mabuhay, Pilipinas. This is Spear Cyber TV, live streaming now. Mabuhay, Pilipinas. This is Spear Cyber TV, live streaming now. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Mainit na balita, mga pangyayari sa buong magdamag. Ihahatid ni na Wedge Kujamat at Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Okay, magandang hapon Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-24 ba? Tama, Joshua? 24 po ng buwan ng Hunyo taong 2019. At syempre, ngayon mga kaibigan ay sa inyo na ang programang UTOL, Usapin, Talakayin, Opinyon, Lilinawin, dito pa rin sa Spear Cyber TV, your BFF Online. At syempre mga kaibigan, ako inyong magiging kasama at magiging kakwentuhan, kahuntahan, Rocel Lopez. At syempre kasama natin sa technical side, si Joshua Mendoza. Siyempre, bago tayo magsimula mga kaibigan ay batiin muna natin yung ating mga regular viewers at listeners ng programang UTOL at gayon din kasama ng News Recap at lahat ng programa ng Spear Cyber TV na nanonood at nakikinig po sa atin. Unahin po natin yung sa San Jose muna, San Jose del Monte, Bulacan, sina Police Colonel Orlando Castil Jr. o IC na San Jose del Monte PNP, si Police Lieutenant Nestor Babulan ng San Jose PNP rin, at syempre si Magno Prendol ng San Jose del Monte Prosecutor's Office. Magandang hapon sa inyo dyan. At syempre si Ma'am Heidi Nicodemus at ang asawa niya si Kuya Tracy Nicodemus na kasama natin sa hanap buhay. At syempre si Maxi de la Cruz, si Yob, at kapatid niya si Bunso, si Gemma de la Cruz na nasa UAE po na nakikinig din sa atin at nanonood. At syempre ang aking mentor, ang aking ate, ang aking kaibigan, lahat na po. Si Ma'am Aiza Reniba Cruz ng Radyo 5, 92.3 News FM at TV5. At kasama niya si Pastor Alex Tinsay at sa programang Metro Sabado. Magandang hapon sa iyo Ma'am Aiza at kay Kuya Alex Tinsay. At siyempre gayon din ang tambayan Batch 85 sa Elisa Esguerra High School sa Malabon City, si Bossing Arnel, si Lisa Basilio at kapatid niya si Celso Basilio, si Amor, si Marisa Cruz, si Joselito Doji Dimla, Neil Evangelista at kasing ko si Abet Santiago at Abner Libunao na nasa may bahagi ng Cebu City. Ayan po mga kaibigan. At syempre, yung mga kaibigan natin sa Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abet de la Cruz, na siyang chief na Sandigan Bayan Sheriff Division at ang kanyang mga staff na si Jomar Magdasok at si Robert Esteban, si Steve. Magandang hapon sa inyo dyan sa Sandigan Bayan. At syempre, yung aking tito, nasa bandang Bataan, sa aking tito Rick Santiago at anak niya si Al Santiago sa may Orani Bataan Public Market. Meron po silang eatery dyan na masarap po ang pagkakaluto nila dyan. Lahat ng klase masarap. At syempre si Tita Meldy Santiago Angeles na nasa may Mabalacat, Pampanga naman. At syempre sa Ilocos Norte, sina Ma'am Jenny Dean Hambaro at Ruel Hambaro, si Michael Pebenito at Zeril Pebenito, si Jefferson Domingo, si Ira at si Jenny. Yan naman po ay sa may
Paraiso ni Ani Ben sa Milawag City sa Ilocos Norte. At syempre sina Ate Gemma Payawal at ang asawa niya si UTOL Ronald Payawal ng Paywatch Beach Resort sa Lian, Batangas at ang Marinduque Morions Riders Group sa pangunguna ni Christopher de los Santos. At syempre si Gloria Makalintal Parel ng New York City sa US po. Happy viewing, happy listening sa iyo, Ma'am Gloria Makalintal. At syempre, si JO2 Enrico Velasquez alias Corixman at binabati rin natin ang BJMP Riders Group na nag-launch nitong June 8, 2019 na kaya itinatagpo itong Riders Group na ito ay bilang pagsuporta sa BJMP Community Relations Service para maging katuwang ng BJMP sa mga programa sa komunidad gaya ng community service, charity activities at information drive, medical dental mission at iba pa para sa komunidad. At siyempre, nagpapasalamat ang officers ng BJMP Riders Group sa OIC ng BJMP na si Chief Superintendent Alan Iral at Chief Inspector Xavier Solda, Chief na CRS ng BJMP. Okay, magandang hapon po sa inyo at happy viewing at happy listening po sa inyo po dyan. At siyempre, yung ating regular viewers na si Daniel Valdez. Ayan, magandang hapon sa iyo, Daniel. At ito'y wala pong kupas, walang palya sa pakikinig po at pag-monitor dito sa atin sa Spear Cyber TV. Ayan, si Bunso. Nag-chat na. Hello, Kuya Bitoy. God bless po sa programa niyo. Maraming salamat sa iyo, Bunso. Jemat, ingat ka dyan sa UAE at sa pagtatrabaho mo. Pagbutihin mo, ha? At siyempre, ayoko na magsalita. Alam ko naman, alam mo yun eh. Ayoko na magsalita ng pasalubong pagbalik. Joke lang, Bunso. Joke lang, ha? Basta ingat ka dyan. At alam mo naman, lagi ka magdadasal at sana maging okay naman yung amo mo, yung sitwasyon mo dyan. So, good luck. At alam ko, yayaman ka na yan. Okay, sa mga kaibigan, yan po yung ating ilan sa ating mga viewers. At siyempre, ito pa si Gab Ferreras. Good afternoon sa iyo, Gab. At happy listening, at happy viewing sa inyo. At sana po huwag kayong magsasawang manood at makinig dito sa Spear Cyber TV as long na pagka kayo busy, hindi naman busy at wala po kayong pinagkakaabalahan. Okay? Alas 2:13 na mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo sa ating programang UTOL. Dito pa rin sa Spear Cyber TV, your BFM Online. At bago tayo magbalik at mga kaibigan, ay sana magpapakilala muna ang ating himpilan at muli tayo magbabalik para talakayin na yung mga dapat nating pag-usapan na ito naman ay may kaugnayan po dito sa pag-aalaga nitong ating karagatan. Ika nga, yung malinis at masaganang karagatan, ha? Kasi kanina dumalo tayo ng press conference. So, magbabalik tayo pagpapakilala ng ating himpilan. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Okay, alas 2:14 na po ng hapon mga kaibigan. Meron tayong pahabol na babatiin, Itong si King Arthur Recio. Ayan, pinababati, nakikinig daw sila doon sa Concepcion Market. Partikular, pagbati ay kay Boss Tony Belleza. Ito si Boss Tony, nag-birthday, nakakalimutan ako eh. Di bale, okay lang. Sino ba naman ako? Siyempre, ang mga kukumbidehin niya, yung mga dugong maharlika. Pero kung ako lang, malabo. Siyempre, binabati rin natin si Turo. Si Turo, ito po si Turo. Alam mo to, Joshua. Napakagaling magluto ng okoy sa Malabo. Napakasarap at talagang dinadayo. Ayan, at siyempre, yung sina Leti Alfonso, sila nanay dyan. Hindi ko na isa-isa Tsaka yung nagtitinda ng kabayo dyan, sila nanay. At yung nagtitinda ng gulay, si ate. At saka yung nagtitinda ng butche. Hindi ko na mga pangalan. Tsaka yung nagtitinda ng kakanin. So, happy viewing sa inyo. Happy listening dyan sa Concepcion Free Market. So malapit na, alam ko malapit nang mayari yung palengke dyan at sad to say, iba dyan, siguro mawawala dahil napakamahal naman kasi yung tinatayong palengke, pinrivatize po at isang negosyante ang hawak at siyempre parang ayaw nang pakitain yung mga tindera doon na magpupwesto doon sa palengke. Mahal-mahal ng pwesto Pwera pa yung butaw araw-araw. Pwera pa yung pagbili ng pwesto, wala. Paano ka kikita? Sino ay paghahanap buhay mo ron? Di wala.
Bueno, may awa ng Diyos mga kaibigan, may awa dyan mga katoto ko, mga kaibigan kong mga nagtitinda dyan sa Concepcion, may awa ng Diyos, malay nyo naman ha. At biglang matauhan yung bagong may-ari ng palengke ng Concepcion. Panalangin natin, panalangin nyo at guro ko usapin si Kap, total, manugang naman niya yun yung may-ari. So, malay nyo, mahilot. Okay mga kaibigan, kanina po ay dumalo tayo na isang press conference sa isang hotel sa Quezon City, sa Sulu Hotel. Ito nga po ay kaugnay doon sa sinasabi nga nilang nagtalakayan kasi doon. Ito'y kaugnay sa malinis at masaganang karagatan. Ito yung isang forum, isang talakayan na nakapokus sa Philippines para doon sa itong Pilipinas para sa sustainable fisheries, yung mga pangingisda. Paano ba at bakit? Paano para maging maganda ang pangingisda dito sa ating bansa? No? Kailan lang, di ba? Merong issue yung sa ating sa Recto Bank sa may alam ko sa Mindoro yon na hindi dapat daw pasukin ng mga Chinese vessel, ng mga Chinese o anumang yung ating kasi yung lugar ng teritoryo natin. Na issue pa nga na parang nabangga raw yung ating bangka ng dala ng ating mga Pilipinong mangingisda, pero pinabayaan daw. Sa halip ng tumulong ay yung mga Vietnamese fishermen. Okay, so mga kaibigan, alas 2:17 na po at siguro ko Joshua, medyo panoorin natin mga kaibigan at pakinggan yung naganap na press conference na kung saan nga ay kung paano at ang proseso, paano sistema ng maayos at masaganang pangisdaan. Panoorin po natin. Efforts of people on the ground who actually put a lot of effort and time, even above and beyond their duty, to establish and to ensure that marine areas are protected for conservation and other uses. So the objective of the NPA, the Parallel MAR, is actually to document best practices for marine protected areas. We have more than 900 coastal municipalities, and each municipality can have more than one marine protected area. There are a lot of innovative approaches happening in a lot of various areas in the country, in Mindanao, in Visayas, outside Metro Manila. Surprisingly, in Metro Manila, we don't have a lot of protected areas. We can learn a lot from far-flung areas. If we can get and if we can get document what they've been doing, and if we can management to bring together the information from various MPAs in the country into a database is one of the main objectives of the Parallel MAR or the MSN also. So the Parallel MAR is a biennial award system. So every 2 years, it was established as an incentive system to set with standards and processes for evaluating the management of marine protected areas in the country. And it has evolved actually, and I'm sure later, it has evolved over the years. It started in 2007, but even before that, there were some smaller recognitions, project-based awards, but the official, the national level one was started in 2007. And then now, 2019, we'll have the 7th MPA Awards Parallel MAR to be held in Clark, Pampanga. When is that? October? Yeah. So we have the MPA database. It was basically with various groups, various civil society organizations have been assisting different MPAs in the country, and they have information from various MPAs in the country, and then the group through the MSN put this all together so that various interested entities can actually see how we're faring at the country level in terms of where the protections are happening and where the gaps are, and so that we can fill those. So this is now, you can visit the website, it's live. So out of the more than 1,900 MPAs, I think there's a lot more now because every day, every year, you have local governments establishing new protected areas. So 1,390 have been validated as of 2019.
So then the database is not, as I mentioned, it's not really complete yet. That's usually a block for or a roadblock for a lot of protected areas and ensuring that protection continues on into the future. And then the last one is institutionalizing the NPA. So in terms of what NPAs that have been evaluated, have reached a level 2, which means the regular patrolling is happening. It's not yet enough, but at least there's already regular patrolling happening, and it's not a paper part. That's what we want. But you can see that there's still a lot of NPAs that don't even have baseline information or legal basis for the establishment. These are usually just agreements. The meat submission, based on the meat submissions, we have 38% of the NPAs that have been validated already have some meat score from 2010 to 2018. Whether the NPAs are actually benefiting communities, the social and economic benefits that accrue from the management of protected areas. Actually, the NPA, the para-LMR, brings together partners. The event itself, for example, the awards itself, is usually a reunion of different groups and even local governments and who've been working hard on ensuring that marine protected areas are actually functioning. So, and then the NPA database is developed, it's ongoing, it's being enhanced actually now to include other information, like, so if you click a protected area now, it has the NPA evaluation from the meat scores, but eventually we also have the biophysical information and the socioeconomic information, like income from fishers, number of fishers who benefit from the protected area, so that we want it to be more useful to the client, which are the local governments and the people who are. Thank you very much. We will resume the program after a 15-minute break. Karagatan National Search for Outstanding Coastal Community is the municipality of Cortez, Surigao del Sur. As the MLK grant winner, the local government unit of Cortez, Surigao del Sur will receive fisheries livelihood support worth 20 million pesos, a plaque of recognition, and a trophy. Palakpakan mo natin muli ang ating mga winners. Let me express my heartfelt congratulations to the winners of the Malinis at Masagalang Karagatan Awards. Your efforts to safeguard marine sanctuaries, keep coastal garbage free, and rehabilitate mangrove areas with a significant impact on marine conservation. Pangalawa na yan, di ba? Pag gutom yung tao, kahit ano ang gagawin natin, papasok at papasok pa rin yan sa no-take zone. Mag-illegal pa rin yan kasi for survival. So what we did was, in order to cruise the Gaza, we provide basic social services. Ang dami yung mga kaibigan, including Lito. Tinatanong ko sila, may contribution bang toothbrush to marine conservation? Sabi nila, wala. But for us, it has a huge contribution. Kasi yung mga anak ng mga isda, hindi maka-toothbrush kasi walang pambili ng toothbrush. Masisira yung ngipin, what will happen? Hindi kaya ng magulang buong magdamag na iiyak yung anak nila. Sinapukasan, pupunta yan sa dental clinic, pabunot. How much is the cost? Pabunot ng ngipin.
300 to 500. Instead of spending their money to food, napupunta sa pabunot ng ngipin. Sa ngayon, papasok niya sa santuario kasi wala nang pagkain. Small things, but can Kasi mahirap talaga dalhin mo yung tao sa dagat para mamulot lang ng basura. So ang ginagawa namin, kaming mga empleyado, nagda-dragon boat kami. And then, ang unang pumulot ng basura si Mayor. So, yung mga empleyado, pumulot na naman ng basura. And afterwards, pag magaling na kami sa dragon boat, kami na ang magtuturo sa community about dragon boating. And then we have 12 teams in the municipality. Imagine pag may competition, every day nagpa-practice, what will happen sa karagatan natin? Di ba? Yan. Ito, yung result. Give out information, di ba? Unang-una, bago sila umalis, kailangan i-equip sila ng mga kung may mga emergency na mangyayari, di ba? So, they're equipped with life jacket, they're equipped with flashlight, they're equipped with certain gadgets na makakatulong sa kanila. So, that time, nang magkaroon ng sakuna, kaiba ito kagad nila yung communication, di ba? Eh, hindi namin mas maganda yun na naigi dahil naiba ito kagad nila yung information. Nabigyan sila ng sagad na natawag ulit sila. Even yung pagpunta nila dun sa Vietnamese vessel, that's one of their contingency, di ba? Gagawin mo kaagad, di ba? Kasi alam mo lang may nearest vessel ka na matatakbuhan, even if they are foreign, puntaan mo. Fishermen are all parang halos lahat nila magkakaibigan niya kasi isang trabaho nila. So, yung iniwan sila, di ba? And the secretary condemned even yung ngayon. Kasi safety and alam mo yun, pagligtas sa mga dapat iligtas is everybody's business. It is condemnable, even international law. Sa International Maritime Organization. Yun, meron pa yung liability. So, I think dapat hindi ginagawa ng isang nakabang. Sir, si Jemba. Sir, kung meron, may kung sila nag-distress call, madidetect yun. ba't hindi natin? Ayun na nga, sir. Kasi, nakakuan yun eh. So ngayon, sir, wala pa tayong makaka-equip with that. Yung iba meron, ang mga meron ng transponder, yung mga fishing vessel natin na pumupunta sa high seas, di ba? Yung mga taga-diyan, sandaan. Yung mga unang fishing vessel natin na pupunta sa high seas, bakit one pupunta sa Papua New Guinea, may trace natin. May bilhin namin sa mga fishing vessels para matitrace namin siya with our vessel monitoring. Pero sir, 300,000. If we will give them a transponder at 10,000 each, that's 3 billion. Saan tayo kukuha mo ngayon ng di ba? Pero that's a good signal para malaman ng ating mga decision makers na kailangan natin yun. So, baka naman maawa sila kasi yun. Magkaroon tayo ng immediate na resources para mabili yun. Sir, yung isang mga Itong mga areas na to, these are our traditional fishing grounds. Kailangan ma-monitor natin sila doon. Yung ibang dati na, yung mga malalaking fishing vessels na magkagaling, di ba? Meron sila. And we can monitor. Yung problema lang talaga. These areas, kung minsan nagdadalawang isip sila, but we are encouraging all our fishermen na pag kailangan visible tayo, palagi tayong pumunta doon sa traditional fishing ground natin. We should not be caught mga malalaki. commercial So fishing. wala po yung maliliit. Wala pa yung if they can buy one, that's okay. Sir, si SF sector, sir. So, parang pinapasa sa inyo, sir, yung Kung kaya responsibility. namin yun, bakit hindi, di ba? For now,
with less equipment that we can have, what we can do is to harmonize relationship, harmonize the mandates of all government instrumentalities aligned with environment, maritime, and fisheries para makatulong tayo para papuntahan ka agad yan. In fact, nakikiusap kami sa Navy, nakikiusap kami sa Coast Guard, with the other agencies, tatulungan kami kung meron mga distress ng mga fisherman, kailangan puntaan natin because our duty is to protect our fishermen, protect the fishing vessels and the environment that where they are. Araw. Akba yun, hindi nga bago yun eh. That machine, at that engine is very powerful. That's an 18 horsepower engine. Ang kailangan mo lang, i-boat mo lang maigi siya. Diba? Kumandar na. Pero that's the same actually given. Hindi lang pinauwi sa kanila. Hindi lang pinalitan. In fact, I told them kung hindi babagay yan, palitan. Diba? Pero hindi namin pinalitan kasi umandar na. So doon nila na-find out na hindi na kailangan palitan, sir. Hindi raw pang malayuan yun. Secretary who said na... Hindi raw pang malayuan. Pang municipal water lang. Diba? While waiting for the right time or for the... While they are still... para bang hindi pa sila makapunta doon sa traditional fishing ground natin kasi nire-repair yung bangka nila. Hindi magdaan ang buhay muna nila using that fiberglass bulb na pagdaan ng buhay siya. So sir, as we speak now, gumagana na po yung 11? Oo, gusto nyo makuha niya. We have a boat right now sa Labotas in an engine. Ipakita namin sa inyo kung paano maanda rin. Sir, balik hanap buhay niyo mga mangisang? Pero huwag silang pupunta doon sa dati. Doon muna sila mag-ipuliwag. Kasi yung bangka, hindi pwedeng pang West Philippines. Pang ilang kilometers lang yun? 3 to 5, even 15 kung malumana yung dagat. Pero kung galit yung dagat, doon recommended. You say, sorry. Pero pag stormy, huwag silang lalabas. You say for the record, For the last 3 years, 15,000. 15,000. Pero sir, bakit hindi na prioritize yung namamalaos sa West Philippines? Alam natin na mas vulnerable sila sa, sa mga ganon. Wala ko sa West Philippines yun. Ang may mayari ng mga mayayaman at may mga pera. Kaya ang binibigyan namin yung mga maliliit na mga isda lang. Ano ba ang purpose nun, sir, in the first place? Bakit po tayo naglagay ng mga ganon? Immediately, makapaghanap buhay sila. No, I mean, But we can also say that the Philippines can do it by their own, no? And if our friends will help us, then lalong mapapamadali ang recovery, rehabilitation ng municipal water natin. But just the harmonization of all government instrumentalities aligned with environment, maritime, and fisheries, without even asking for additional budget, just harmonize, we can move on already. But if there will be more, and then the support from other sectors and other countries through our non-government organization, well, we are open for suggestion. We do not want any more scary prediction. Will not have any more because of climate change. The Philippines will become this. What we want is give us a recommendation. We need solution. We don't need analysis that will only scare us. And I myself, I do not believe that anymore, because we were able to prove to everybody that we can be positive in fisheries if we can only, we can only really call everybody to help. And I think everybody was doing their share and will be doing their share. With that, thank you very much. In sum, as we always emphasize, the strength of the fisheries sector relies upon the strong partnership and collaboration among the national government, local government units, the private sector, the non-government organization, and other stakeholders. We, in the Bureau, do not experience any traffic congestion. So you are free to fly your vehicle even into 100 km per hour. Lawrence County, a third-class municipality, and is mainly an agricultural-based economy. Okay? So we will discuss what is the significance of having been an agricultural-based economy with respect to this endeavor.
So we have a population of 45,000, 31% of which is in an urban area, while the rest is in a rural area, 68%. So we have almost a 10,000 household as per. And we have Mangyan communities. For your information, dear Eco Warriors, the Mangyans are our natives here in Oriental Mindoro. They are considered as the indigenous people. And of course, in our municipality, we have 4 barangays. If they can buy one, that's okay. Sir, si ESE sector, sir. So, parang pinapasa sa inyo, sir, yung Kung kaya namin responsibility. yun, back then, di ba? For now, with less equipment that we can have, what we can do is to harmonize relationship, harmonize the mandates of all government instrumentalities aligned with environment, maritime, and fisheries para makatulong tayo para papuntahan ka agad yan. In fact, nakikiusap kami sa Navy, nakikiusap kami sa Coast Guard, with the other agencies, natulungan kami kung meron mang distress ng mga fisherman, kailangan puntahan natin because our duty is to protect our fishermen, protect the fishing vessels and the environment that where they are. Okay mga kaibigan, alas 2:37 yung pong napanood nyo mga kaibigan, yung pong ambush interview po ay kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Undersecretary Eduardo Gongona. So yun nga, sinasabi niya po na dapat yung ating mga mangingisdang Pinoy ay visible doon sa ating area kasi teritoryo natin yon. So hindi tayo dapat matakot, hindi dapat mangimi na kailangan makikita lagi doon yung mga mangingisdang Pinoy doon sa area ng Recto Bank, doon sa may Mindoro. At bago tayong patuloy mga kaibigan, batiin muna natin mga nanonood ngayon, sina Boss Alvin, si Binsay, si Boss Danilo Mangahas. Boss Danny, magandang hapon sa iyo. At syempre, si Go Mandino, si Jaime Pilapil, at siyempre binabati rin natin yung lahat ng mga kasama natin sa Quezon City Press Club sa pangunguna ni Pangulong Rio Araha. Magandang hapon sa inyo, Go Mandino. Bakit wala ka sa press kung kanina? Okay, so yun nga mga kaibigan, yun nga sinasabi ni Yusek Eduardo Gongona na yun daw suporta naman nila sa ating mga mangingisda ay tuloy-tuloy. Katunayan, meron na nga raw mga naka-standby na mga motor, motor bangka na nakahimpil sa nabotas na para sa mga mangingisda. So yun nga, sinasabi niya dapat maging visible yung mga mangingisda natin. Sabihin, lagi dapat nakikita doon sa teritoryo natin, sa karagatan natin, doon sa may area ng Recto Bank. At yun nga, kanina nagsalita rin yung Mayor ng si Mayor Herman Rodererio ng Gloria, Oriental Mindoro, at Cortez, Surigao del Sur, Coastal Resources Management Officer na si Vince Dueñas. Nagsalita po siya at ibinahagi po nila kanina yung experience ng kanilang munisipalidad sa maganda at eksperyensya doon sa kanilang pangingisda o doon sa kanilang pangisdaan doon sa marine protection area doon sa may area naman ng Mindoro po. So yun, binahagi nila at katunayan binigyan sila ng award na MMK Hall of Fame nito pong nakaraang taon. So malinis at masaganang karagatan. So sila po ang nanalo at katunayan nagbigay pa ng award po ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So kaya naman sinasabi nga ni BIPAR Undersecretary Gongona na tuloy-tuloy yung investigasyon doon, yung kanilang suporta sa mga mangingisda at sabi nga kahit sabihin pa raw na yung mga Vietnamese fishermen na tinulungan yung ating mga kababayan Pinoy na binangga nung sasakyan ng barko ng China, ay hindi pa rin daw dapat makita ron yung mga Vietnamese fishermen. So dahil nga teritoryo natin yun. Kaya ang advice ni Yusek Eduardo Gongona na dapat nga tayong mga Pilipino mangingisda ay dapat lagi nakikita doon sa area natin, sa teritoryo natin para mangimi yung mga taga-ibang bansa na pumasok pa etc. kasi makikita na andun ang mga Pilipinong mangingisda. Okay, siguro mga kaibigan, maya-maya ay tatawagan natin yung isa nating kakapanayamin, si BIPAR Region 4A Director Wilfredo Mangilit Cruz, kung saan po
ay tatanungin natin siya hinggil dito sa sinasabing ng malinis at masaganang karagatan. Kung paano ba ang dapat gawin ng mga mangingisda, ng mga local government, ng mga taga-BIPAR para masustain yung sinasabi nga nilang MMK ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Magpapakilala po ang ating himpilan. Hi guys, I'm Red. Hi, I'm Buddy, and we're here for the Ocean Art. We'll be PNP Lion Trainer for them, so... Say hi to them, I see. Oh! What a nice kiss. You should have one too. We should come back here, and this is a wonderful attraction here in the Ocean World. It's Christmas Eve, right? Or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere. And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. With Habibi Boys, brought to you by Spear Cyber TV. Karaoke Online with Habibi Boys, brought to you by Spear Cyber TV. Ang sarap mamuhay kapag ika'y malaya. Wala kang atraso at wala kang napinsala. Hindi ka pangingalagan ng iyong mga kaibigan, sapagkat hindi ka sangkot sa drogang halot sa... Hi guys, I'm Red. Hi, I'm Buddy, and we're here for the Ocean Art. We'll be PNP Lion Trainer for them, so... Hi to them, I see.
Handog ng Spear Cyber TV. Karaoke with Habibi Boys. Hindi ka na yata sa'kin nawa. Sinayang mo ang pagmamahal ko sa'yo. Mga pangako mo'y sinira mo. Hello! Ako po si DJ Mark. Hello, ako po si Donut Quartz. Hello, ako po si Junel. At kami po ang Habibi Boys. Iniimbitahan ko namin kayong manood ng Karaoke time with Habibi Boys. handog ng Spear Cyber TV. Ngayong linggo na po. Maraming salamat. Okay, so mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo sa oras na alas 2:47 po ng hapon. Ay wala po mga kaibigan, hindi po natin makontak si before Director Region 4A Director Wilfredo Mangilit Cruz kasi tatanungin sana natin siya kung paano ba ang gagawin, ang ginagawa para do sa malinis at masaganang karagatan. So, kaso po hindi siya sumasagot, baka nasa seminar po o nasa meeting, so hindi natin alam. So, yun nga po, at alamin nga sana natin kung paano yun, tsaka kung ano ba ang dapat ibahagi ng local government unit sa ating mga mangingisda, lalo na siyempre ng national, para ma-sustain, mapanatili yung malinis at masaganang karagatan. Okay, so mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo. At kanina naman ay hindi lang naman po yun ang pinuntahan nating presscon kanina. Meron din po tayong pinuntahan presscon doon pa rin sa Quezon City, katabi lang po ng Sulu Hotel. Doon naman sa may bahagi ng isang fast food chain doon. At yun nga, ang pinag-usapan naman doon ay tungkol po doon sa pagpapahinto ng funding, yung pagpopondo sa mga coal plant, yung mga coal plant po natin dito sa bansa. At yun po, nananawagan sila, yung grupo nila, tungkol po roon. So, siguro mga kaibigan, batiin muna natin itong si Ruben Almonte Lichauco. Ayan, magandang hapon sa iyo, Paring Bengbeng, Boss Bengbeng. Ito po ay kaibigan natin, taga Valenzuela. Ito po ay pagka kayo po mga taga Valenzuela o kahit hindi taga Valenzuela, pagka na problema kayo, meron kayo namatayan kayo ng mahal sa buhay, tawag nyo lang po doon sa Lichauco Funeral Service po sa may Valenzuela City. Yan pong Lichauco ay royal service on a pauper price. Yan po. Kita nyo naman. Basta ako, Boss Bengbeng, yung nire-request ko sa yung serbisyo, yun ang gusto ko. Okay. Okay, at syempre, binabati rin natin yung mga tropa ng Pulo ng Valenzuela, sina Paring Hiner Aresgiado. May anak na pong police human yan. Dapat police human. Jimay Jeline, kailangan police human. Pagbutihin mo. At nako, sige ka. At syempre yung yung anak niya rin isa, si Jimay. At syempre yung manugang niya si Mark, si JB. Yan po. At yun po, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan. At yun nga, kanina yung pinag-uusapan natin yung kaugnay naman po dito sa pagpapahinto ng iba't ibang grupo dito sa stop funding ng funding para sa climate crisis. Kasi nga po, yung ating klima ay medyo nanganganib ng araw po. At saka sinasabi po ito ng Climate Justice Movement. At kanina,
na pag-usapan po doon yung mga nagpopondo kasi magkakaroon po ng G20, parang summit. Ito po yung mga ilang bansa, marami po na pag-uusapan hinggil po dito sa ating climate change. So siguro ko maya-maya magkakahanap tayo na makakausap na isang spokesperson na buhat po sa grupo ditong G20 government dito sa Stop Funding the Climate Crisis. So pero panoorin po muna natin mga kaibigan yung naganap na press conference kanina na isa pa doon sa Quezon City about po dito sa ating climate sitwasyon ng ating klima. Panoorin po natin mga kaibigan. Summit sa Japan sa June 28 to 30. So may response ang mga kilusan sa Asia tungkol sa environment, tungkol sa climate, tungkol sa energy at karapatang pantao na iprotesta yung patuloy na pagsuporta ng mga gobyerno ng G20 sa coal at fossil fuels. So, sa June 25, bukas po, magkakaroon ng dalawang aksyon, isang aksyon sa harap ng Estados Unidos, sa harap ng European Union, hindi pala Estados Unidos, sa harap ng European Union Office, dahil European Union ay isang miyembro sa G20 at pinanggagalingan din ng malaking subsidio or public subsidies. Ang isa namang pagkilos bukas ay gaganapin sa harap ng embassy ng Korea. Yung lumalalang krisis sa klima, hindi umaakto na parang bumbero katulad ng pag-akto nito sa paglutas sa financial at economic crisis na nararanasan ng iba't ibang bansa. Ang nangyayari, pinapaypayan pa ng G20 countries yung krisis sa klima. Isa sa mga pangunahing responsable sa nangyayaring imbalance sa ating klima ay ang Estados Unidos na sa nakaraang 200 years ang may pinakamataas na historical emissions ng greenhouse gases. Dahil po sa kasaysayan na yan, makikita mo na ang dapat na pinagtutuunan ng pansin ng mga malaking ekonomiya tulad ng ekonomiya ng Amerika na siyang dahilan ng pagdala ng krisis sa klima ay paano lutasin at hindi lang tingnan paano yung financial stability na kanilang tinatawag gamit yung economic diplomacy. Kung susundan natin yung pronouncement ng Estados Unidos, pagkat yung G20 po ang nakaupo po dyan, yung mga finance ministers, mga representante ng mga mayamang bansa, 20 countries, 20 economies, ay ang sinabi po ni Tillerson sa Amerika ay interes ng Estados Unidos yung economic diplomacy na tinatawag. Paano makakaganaan siya yung Estados Unidos sa G20? Kung pagbabatayan po natin yung track record ng Trump administration, ito po'y nakakabahala. Pagkat hindi lang sa hindi niya sinusuportahan ng mga inisyatiba para tugunan ang impacts ng climate change, tahasan pang ayaw kilalanin yung financial stability na kanilang tinatawag gamit yung economic diplomacy. Kung susundan natin yung pronouncement ng Estados Unidos, pagkat yung G20 po ang nakaupo po dyan, yung mga finance ministers, mga representante ng mga mayamang bansa, 20 countries, 20 economies, ay ang sinabi po ni Tillerson sa Amerika ay interes ng Estados Unidos yung economic diplomacy na tinatawag. Paano makakaganaan siya yung Estados Unidos sa G20? Kung pagbabatayan po natin yung track record ng Trump administration, ito po'y nakakabahala. Pagkat hindi lang sa hindi niya sinusuportahan ng mga inisyatiba para tugunan ang impacts ng climate change, tahasan pang ayaw kilalanin. So much so na nag-withdraw po ng commitment ang Estados Unidos doon sa ninagdaan na 2015 Paris Accord sa binanggit kanina ng ating kasamahan sa Philippine Movement for Climate Justice
na sinasabing kinakailangan hindi tumaas o lumagpas sa 1.5 degrees Celsius yung pag-iinit ng mundo, yung global warming. Kung ganyan ang kanilang tunguhin na financial stability, kung economic diplomacy na ganyan ang linya ng Estados Unidos, aasahan natin na ang kanilang mga proyektong susuportahan ay yung paano pa sila kikita. Financial stability does not equate to solutions for the climate crisis. Ang nangyayari pa ay itong mga tinatayong mga panibagong proyekto gamit ang pondo ng bayan, public finance na tinatawag. Justisyang klima na naaayon mula sa realities daw ng science at sa principles ng justice. Yung pangalan po namin stands for the safe number ng carbon dioxide sa ating atmosphere na sinasabi ng science would guarantee that life would not only survive but would also thrive in its diversity. Kaya nandito kami ngayon dahil nakikiisa kami sa panawagan ng iba't ibang grupong naririto ngayon sa G20 at particular sa chairman ng G20 ngayon, ng Japan. Nandito kami dahil naniniwala kami na dapat drastic at ambitious at urgent ang pagkilos ng bawat bansa, particular ang Japan dahil siya ang second largest na funder ng coal sa buong mundo. Na dapat magbago yung investment frameworks nila kung saan dapat lumalayo na tayo sa fossil fuels at in particular sa coal. Dahil pag tinignan natin siya, communities ultimately pay the price for these investments. It pays the price in terms of yung impacts ng pollution ng mga projects na ito, na kung saan impacted yung kalusugan at kabuhayan ng bawat komunidad. But also communities pay the price in terms of yung impacts ng climate change na sa pagdadagdag ng carbon emissions ng mga implement daw ng safeguards sa investment policies nila, paglalagay ng environmental standards sa investments. We see only declarations and we are yet to see how that good declarations would translate into actual shift sa investment frameworks ng mga plano na yan ng Japan. Yung darating na G20 Leader Summit, tapos saan magtitipon yung biggest economies, nakikita namin siya na isa siyang paraan para manawagan for bold climate action that requires yung biggest economies represented sa G20 to heed to the realities of science and to implement frameworks that would benefit people, ecosystems, and would help yung limit din yung temperature to below 1.5 degrees as stated sa Paris Agreement. We believe also that yung summit is an opportunity for Japan to show real climate leadership by stopping its finance of coal development and by supporting yung rapid na shift ng global warming. Kung titingnan pa natin yung investments ng Japan sa Pilipinas, masasabi natin na isa siya sa mga malalaki dahil una yung dalawang bangko niya, yung Sumitomo at Mizuho, sila yung nag-lend sa San Miguel Corporation para ma-acquire nila yung Masinloc coal plant. Yung Mizuho siya yung nagpopondo ng planta ng San Miguel sa Limay, Bataan at yung GN Power ng Ayala sa Maribeles, Bataan din. In addition, yung Marubeni Corporation, siya rin yung nagpa-finance ng proposed na expansion ng projects ng existing coal plants tulad ng Pagbilao sa Quezon at ang Calacat sa Batangas. Furthermore, yung Japan, paglalayo pa natin sa Southeast Asia, siya rin yung nagpopondo ng pinakamalalaking projects ng coal in places like Indonesia, which is the largest yung exporter ng coal na minimina nila sa buong mundo, at also Vietnam, through yung public finance at export credit agencies niya like JICA, kasama ng Sanlakas at ng TMCJ. Dahil nag-iisa kami na ang climate crisis ay nagre-require ng urgent na action. At yung action na yun ay mangyayari lamang sa pagbabago ng kung saan tayo naglalagay ng ating pera. At yung paglalagay ng pera dapat ay hindi naman sa mga nakakasira ng ating kalikasan at nagsisira ng ating klima. Dapat ito yung patungo sa renewable energy. Salamat. Araw, nagagalak din kaming sabihin na may mga actions din magaganap sa Estados Unidos, sa Europa, sa Africa din ata, kasi ang mga pondo na nanggagaling sa mga G20 na bansa ay pinopondohan ang coal power plants at saka fossil fuel projects sa buong daigdig. Pero malaking bahagi dito ay dito sa Asia, at sa Asia naman, ang
isang katangian ay lugar na pinakamabilis yung expansion ng coal power industry. So, may special na dito sa Asia para mag-contribute sa pandaigdigang pakikibaka o laban sa fossil fuels at coal at itigan yung expansion at magkaroon ng mabilis na phase out ang coal and fossil fuels. Isang hamon ito sa mga gobyerno ng G20, pero hamon din ito sa gobyerno ng iba't ibang gobyerno dito sa Asia, kasama na yung gobyerno ng Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, nabanggit na, maraming coal power plant sa pipeline at kahit merong mga formal na commitment daw ang gobyerno ni Presidente Duterte na labanan ng climate change, hindi naman ito nakikita doon sa kanyang energy policy at patuloy pa rin ang expansion ng coal at fossil fuel dito sa Pilipinas. Pupunta na po tayo ngayon sa open forum kung may mga katanungan yung mga kaibigan. G20, stop funding coal. G20, stop funding coal. G20, stop funding coal. Stop funding coal. G20, stop funding coal. G20, G20, stop funding coal. G20, stop funding coal. Stop funding coal. G20, stop funding coal. G20. Promoting the construction of coal plants. And the debate centers on the Department of Energy and these coal companies like Rocel, like Abuitis. They believe that coal plants or coal is still the cheapest form of energy source, which is very, very wrong. Even during the recent nationally determined contribution meeting organized by Department of Energy, this was last month, they still maintain that idea, that understanding. We question this because in the energy market now, solar is very, very cheap. There's even a power supply agreement between a utility and a renewable solar energy source from solar priced at 2 pesos and 34 centavos the generation cost compared to the average of 5 pesos per kilowatt hour generation cost of coal plants. So that alone will answer this question, this assertion from Department of Energy and Meralco and Abuitis and other coal companies. It's because that in the pricing market, the true cost of coal is being covered, and in the pricing market, there's a pass-through. Many of the arrangements are done that favors coal and fossil fuel. Hindi na nila kayang itakpan pa ang katotohanan ng DOE ng mga coal companies na ito na ang coal ay napakamahal. In fact, ang Pilipinas nga ay ang presyo ng ating kuryente ay pumapangalawa tayo sa buong Asia. May panahon pa nga na nag-number 1 tayo na ang pinakamahal ng ating presyo ng kuryente. Lahat sa atin, nagrereklamo, ang mga nanay, ang mamamayan, ang mga manggagawa, nagrereklamo sa binabayaran presyo ng kuryente. Yet, ang Department of Energy still continues to tell the people na mura ang coal. Wala na naniniwala sa Department of Energy. In fact, palagi sila nalalagay ngayon sa kontrobersya dahil sa pananiwala nilang mura ang coal,
hindi naman talaga stabilize ang mga coal plants, kaya nga nagkaroon. Kasi tama po yun yung observation. Tila pag yung Duterte government ay champion yung climate change na usapin. To a point na kino-call out yung mga mayamang bansa, lalo na ang Estados Unidos. Pero kung titingnan mo yung mga nakailerang proyekto sa usapin ng kuryente, halos katumbas na nito, 28 existing, 28 in the pipeline, yung mga coal plant projects. Ibig sabihin, kasing dami ng nakatayong planta, ang balak pa nilang itayo. Sa kabila ng sinasabi na natin peligro na dulot ng pagbabago ng klima, sinasabi natin napaka-vulnerable ng Pilipinas sa pagbabago ng klima, at sa kalagayan na nananawagan siya ng pananagutan at maniningil dun sa mga mayamang bansa. In short, what ascendancy does this government have to call out in seeking responsibility and accountability for climate change when domestically the prevailing policy is support for fossil fuels, especially coal plant projects? Kaya panawagan din natin, i-abandon na, tigilan na ng Duterte administration yung pagsuporta, pagpapasinaya, pagpondo ng mga proyekto, pondo in the terms of subsidies yan, which may come in the form of tax holidays, yung mga breaks, para lang tiyakin na may favorable environment for investments like coal plants. Understandably, ito pa rin yung primary source, base load nga na sinasabi ka na ni Ian, para sa pag-power ng ating energy consumption. Pero ang nasa likod din dito ay yung iilan lang pamilya na matagal lang pinagkakakitaan. Yung business as usual nga, paulit-ulit natin sinasabi, na tayo sa isang matarik na bundok. Meron na tayong maraming panalo. At sa karanasan ng laban ng mga climate justice movements and environmental groups sa Pilipinas, may siyang na planta na hindi naitayo dahil naharangan yan ng mamamayan dahil alam ng mamamayan ang epekto ng coal. Siyang na planta na ang total capacity nito ay almost 10 gigawatts or 10,000 megawatts. Hindi ito naitayo. Tapos idadagdag pa natin yung pitong power supply agreement na mga coal plants na yan ay mga 3,551 megawatts na hindi rin naitayo. Kaya nga ito yung challenge sa atin ngayon. Hindi lang ito usapin ng mga kumpanya na nasa coal, ng Department of Energy at saka ng DNR. Usapin ito dahil merong 3,551 megawatts capacity shortfall tayo by 2020. Masasama at delikadong planta ng coal ay hindi na maitatayo yan. Kailangan pumasok ng renewable energy. And we've been asking the government several times, bakit hindi pumapasok ang renewable energy tulad ng solar, given the fact na napakamura ng presyo ng generation price ng solar. Binanggit ko na kanina, ang presyo niya, 3 pesos and 54 centavos compared to ang presyo ng generation price ng coal ay hindi bababa ng 5 pesos. Napakamura na. Yan ay panalo. Yan ay panalo ng mga pagkilos ng mamamayan laban sa coal. Temperature increase for a number of consecutive days, rainfalls become unpredictable and unseasonal. Droughts and floods stay for several months. The yield of rice, mangoes, and plums are declining. With all these impacts, the government of Thailand and many countries continue using coal and fossil fuels, undermining the Paris Agreement and sustainable development. A single coal and fossil fuel-fired power plant, regardless of the ST, is making global temperature on the rise and putting these farmers even more vulnerable. Coal and fossil fuels must be stopped. We call on our government and G20 governments, especially the government of Japan, to stop financing coal and fossil fuels. Okay, so mga kaibigan, balik na po tayo sa ating programang UTOL. At
Piling po natin si Sir Ian Rivera, siyang National Coordinator ng Philippine Movement for Climate Justice. Sir, good afternoon po. Good afternoon din sa ating lahat at saka sa mga tagapagkinig. Magandang hapon. Sir, ito pong kaugnay sa sinagawang press conference kanina, no, hinggil doon sa G20. At Sir, pwede ba pakipaliwanag nyo kung ano po ibig sabihin nito? At yung ito'y alam ko may kaugnayan doon sa stop coal power plant tsaka po doon sa fossil fuel, sir? Yes. Yung G20 o Group of 20 countries ay magkakaroon ng pagpupulong sa sunod na linggo. This coming week, June 28 to 29 sa bansang Hapon. Ang G20 ay naitayo ito 19 years ago. So, ang dahilan na naitayo ito ay para tugunan yung problema ng depression or economic crisis na na umaapekto sa atin noong taong 1997 na dumaan tayo sa financial crisis nung panahon na yon. So to save the economic downturn ng buong daigdig, kaya nagtipon-tipon itong mga G20 countries o yung tinatawag na most powerful and economically strong countries. Yan. So that was the context why naitayo siya nung 19 years ago. Ngayong taon ay magpupulong sila, and this time ay to address the climate crisis. So, Sir, bali saan isasagawa itong summit na ito? At ang kanila bang panawagan, ito pong 20 country na to, yung staff funding coal power plant? Yes, yun ang isa sa aming panawagan dahil alam natin na nasa ang buong daigdig, tayong lahat ay nararanas ngayon ng matinding krisis ng klima. Isang planetary crisis ito na ang solusyon lang ay ang solusyon ng krisis na to ay tugunan na huwag nang magtayo ng mga coal-fired power plants o magtayo ng mga planta na magsusunog ng fossil fuel. Dahil ang alam natin sa siyensya, batay sa siyensya, ang coal plants at fossil fuel, yung patuloy na pagsunog niyan, ay yun yung numero unong dahilan na nagkaroon tayo ng global warming. Sir, Ayan, pwede ba doon sa ating mga viewers at sa listener, pwede ba pakipaliwanag nyo kung ano magiging masamang epekto nito sa ating kalikasan at siyempre sa tao? Naglabas ng ang mga scientists sa loob ng Intergovernmental Panel ng Climate Change sa loob ng United Nations, naglabas sila ng scientific report. At ang sabi ng report na ito na kapag patuloy na umiinit ang ating daigdig at an average temperature of more than 2 degrees, delikado ang mabuhay. Ang anumang nilalang sa daigdig na yon. Ngayon, ang problema ay sa patuloy na pagsunog ng coal and fossil fuel mula sa mga G20 countries na ito, tinatansya ng mga scientists na lalampas tayo sa 3 degrees centigrade ng pag-init ng ating daigdig sa pagkatapos ng century. Sir, ito ba yung katulad nito, di ba, siyempre El Nino tayo lately actually. Ito ba yung nararanasan natin na parang sobrang init ng panahon natin ngayon, sir, kahit gabi na, kahit may ventilador ka pa? Ito na yung ating nararanasan na sobrang init, pambihirang init, di ba? Hindi kagaya ng mga 10 years ago na hindi ganito ang init na nararamdaman natin. Sobrang init. Ngayon, ito, epekto na ng climate change at global matinding bagyo. Nalakas ng bagyo na tumatama sa Pilipinas. At tayo ng yung drought. Ito yung tinatawag ng science na extreme weather events dahil sa global warming. So sir, bukod dyan sa gagawing panawagan nyo ng iba't ibang grupo, katulad ng Asian People's Movement on Deaf and Development, ng Energy Team, at Nasan Lakas,
Sir, ano ba ang pwedeng gawing alternative bukod dito sa pagtatayo ng coal power plant, sir? Yes. May malinaw na tayong alternative. At ang alternative na ito, kasi kailangan talaga natin ng energy para umunlad, energy para lang magkaroon tayo ng kuryente sa bahay, ang malinaw na alternative ay ang deployment ng renewable energy. At maraming bansa sa buong daigdig ay na pumapasok na sila sa deployment ng mga renewable energy katulad ng wind, katulad ng solar. At sa Pilipinas ay may competitive na ang ating renewable, lalo na ang solar. Sa usapin nga ng presyo at sa usapin ng mura siya kumpara sa presyo ng coal. So, kaya sige, sir. Kaya ang ating bansa ay dapat wag nang mag-aalinlangan na mag-shift na talaga tayo sa renewable energy dahil kung hindi, ang Pilipinas din ang maapektuhan dahil kahit anong konting taas na ng global temperature average, matindi ang epekto sa Pilipinas dahil tayo ay pinaka-vulnerableng bansa pagdating sa climate change. Sir, alam nyo, itong panawagan nyo actually noon pa, no? Itong stop coal power plant. Sa Zambales, actually, pinag-aawayan yan. Merong kontra hanggang sa merong pampatayan. Sir, sa palagay nyo, kapag nagsagawa kayo na sabay-sabay na panawagan, tingin nyo kaya mahihinto nga ito o paano po ba? Oo, meron na tayong karanasan na sa tuloy-tuloy na pagkilos at sabay na pagkilos ay naipanalo ng mamamayan ng mga environmental groups, ng mga electric consumers na nahinto ang mga planta ng coal. At itong example na ito, sasabihin ko, ay yung napatigil natin yung 7 coal plants na maaprubahan sa pamamagitan ng anomalous na power supply agreement. Hindi siya natuloy. At nagdesisyon sa intervention ng mga mamamayan, nagdesisyon ang Supreme Court na yung 7 power supply agreement ng Meralco sa loob ng Meralco franchise yan ng Luzon ay ibabalik sa competitive selection process ng ARC. Panalo natin. Panalo tayo doon. Panalo ang electric consumers doon dahil kung nagtuloy-tuloy yung 7 power supply agreement na yon para at maitayo ang coal plant, sobrang magmahal ang presyo ng kuryente maliban sa epekto nito sa environment, sa health ng mga tao, at saka sa klima. Buti siya ay napigilan. At may chance ngayon ang gobyerno at ang mamamayan na ipasok na yung mga renewable energy plants. Dahil sa panahon ng 3 taon na napigil yung 7 coal plants na yon, walang bagong energy capacity ang naitayo dito sa Luzon grid. Pero nasa pwesto na ngayon ang renewable energy tulad ng solar. Nasa pwesto sila na pumasok na sila sa grid at i-provide yung energy requirement natin. Sir, sa tingin nyo ba, compare dito sa coal power plant, itong solar energy, actually marami na gumagawa ng solar. Valenzuela, meron na ilan ng solar ang tinatayo ron. Mas maganda ba yan na gamitin po ng ating ng tao? Mas maganda. Hindi lang sa usapin ng sinusubukan pa ito na teknolohiya, kundi subok na ito na teknolohiya. Mabanggitin ko, marami mga bansa na sa Europa na ang kanilang kuryente papunta sa mga bahay ay galing sa solar o renewable. Ang sa Germany nga, konti lang araw ang natatanggap nila sa buong taon, pero ang taas ng kanilang pag-maximize ng solar power to power their homes. Sa Pilipinas, ang dami nating araw. Sa isang taon, di ba? Isang taon, we receive 70 to 80% of number of days na may araw tayo. The more na ang kuryente natin ay sana manggagaling sa solar. Ngayon, sabi ko, hindi lang ito sinusubukan na teknolohiya, subok na ito dahil merong
merong power supply agreement between a distribution utility and a solar company na ang presyo ng kuryente sa usapin ng generation cost ay napakababa ikumpara mo sa presyo ng coal. Pero, sir, kaya hindi lang siya malinis, mura pa. At malilibre ang mga tao sa sobrang mahal ng kuryenteng binabayaran natin tuwing magbayad tayo ng ating bill at the end of the month. Sir, pero lilinawin ko lang kasi 'di ba pag solar katulad niyan, meron tayong mga solar power bank, etc. Kapag ka siya napuno na sa pamamagitan ng solar, siyempre gagamitin mo na siya. So, naubos siya ngayon. So, siyempre kailangan araw ulit ang magkarga sa kanya. Paano 'yung pagkagabi? Yun ang sa bansang Europa, meron silang storage. May mga storage sila na na tinatawag na solar can supply energy 24/7. 24 hours, 7 days a week. Dahil may storage sila. So, may malalaking storage. Ang forma nun, sir, kapag ka nakarga na siya at na-fully charged, naka-stack siya, if ever dumating ang gabi, yun ang gagamitin na yung extra charge nung solar. Oo. Ayun. Yan. Ngayon, we can also do, while we are doing the transition, ibig sabihin, papasok tayo sa transition mula sa 100% coal, kailangan mag-transition tayo into renewable. Hindi naman basta-basta nating biglaan na solar or renewable lahat yan Pwede kasing papasok tayo doon sa tinatawag na hybrid, na may portion ng araw na Nawala si Sir. Sandali lang mga kaibigan. At medyo nawala po si Sir. Medyo tawagan natin ulit siya, no? Medyo naputol ang linya. Naputol. Medyo. Ayan na. Hello, Sir. naputol tayo. Naputol. Sige, Sir. Tuloy lang. Yun nga, subok na teknolohiya dahil ginagawa na nga sa Europe lang, lalo sa Germany na may mga battery at ini-store yung energy sa battery. So they are having what we call a 24/7 renewable energy from solar. At napakamura. And in fact, yung mga bahay na meron silang mga storage, they can sell their power. Pwede sila magbenta ng kuryente mula doon sa kanilang storage. Sa grid, Ngayon, we can do that in the Philippines. Ang kailangan lang sa atin ay kasi kailangan pumasok tayo sa transition. Kasi hindi naman lahat dyan ay 100% renewable So we need to go to a transition na mayroon tayong hybridization, may certain sa isang araw may oras na renewable energy at may oras din sa isang araw na kumukuha pa rin tayo mula sa energy from coal plants. Pero it's a transition. Ang direksyon niyan ay by 2030 or by 2050 dapat 100% na tayong renewable kasi hindi talaga pwedeng manatili na mag-rely tayo sa coal dahil sa climate crisis. Pero sir, sa palagay nyo itong sinasabi nating solar energy, halimbawa sa isang barangay o isang city, makakaya niya kaya supplyan lahat ng residente doon na gumagamit ng kuryente? Kaya niya. Kaya nga yung sinasabi kong yung isang negosyante ng solar na nanalo ng bid to a power supply agreement, ang kaniyang itatayong planta ng solar ay equivalent to 80 megawatts. Kaya niyang i-generate ang kuryente na 80 megawatts. So, sir, ang isang barangay ng Metro Manila, for example, or Quezon City, mababa pa sa 80 megawatts ang requirement yan. Wala pa nga sigurong 1 megawatt ang isang barangay. So, kayang-kaya pala. Kaya. So, sir, palagay nyo, for example, kasi ngayon parang unti-unti na nakikita ko partikular, Valenzuela, ang dami na nilang solar plant dun Yeah. 2 barangay na ang tinayuan ng napakalaking solar plant. So,
tingin nyo, sir, kapag ka nagtuloy-tuloy yan at halos buong, sabihin natin Metro Manila pa lang or kahit probinsya, tingin nyo ano ang mangyayari, ano magiging mababago, sir, kapag ka naging solar plant na ang gamit natin? Matutuwa ang mamamayan at ang pamahalaan dahil bababa na ang presyo ng ating kuryente. Pagbababa ang presyo ng ating kuryente, magkaroon kasi ng magluluwal yan na ang mamamayan ay tataas pa ang kanyang energy consumption. Bibili pa siya ng maraming appliances. Kasi ngayon, sa taas ng kuryente mo, dahil sa presyo ng kuryente, it refrains you from buying more appliances. Oo nga, sir. Taas na ng kuryente ngayon eh. Oo. Diba? At saka nagtitipid ka talaga ng paggamit. Kaya it's not really good for the energy market na hindi siya mag-expand because of prices. So, sir, kapag ka ang tao pala gumamit na ng solar, wala namang jumper. Wala. Siyempre, tama ka. Wala na magja-jumper. Kasi mura na. Mura na talaga. Kaysa malagay sa peligro ang kanilang mga bahay. So, tingin nyo, Sir Ian, kapag halimbawa naging sincero at devoted ang ating pamahalaan na gamitin ay solar plant na, tingin nyo mga gaano katagal kung halimbawa itong taon na to, sabihin natin next year, ay sisimula ng ituloy-tuloy itong paggamit ng solar plant at iitsapwera na yung coal power plant. Tingin nyo, gaano katagal, sir, para ma-fully finish yun ang gagamitin ng taong bayan? Ako, I'm looking for a 20-year energy transition. 20 years starting from now. Na at the end of 20 years, ay 100% renewable energy na tayo. Ayun. So, matagal-tagal din pala, sir, ano? Matagal-tagal kasi meron kasi kailangan maraming mga factors yan eh. Kailangan i-upgrade yung ating grid, yung ating national grid to take on solar. Tapos kailangan may mga financing, investment na pumasok sa renewable or solar. Kailangan yung regulatory mechanism. Ayusin yan dahil ang ating regulatory mechanism favors coal. Kaya nga ang renewable energy dito sa Meralco franchise mahirap makapasok. So haba pala, sir, nagta-transition tayo, may project study pa rin gagawin? The project study will be yung tinatawag nating evolving. Kasi sa usapin ng project study, kung tinatawag viable ba ang renewable energy or solar, proven na yan na viable. Kaya it should be evolving yung usapin nga ng yung viability ng 100% renewable energy. That should be addressed sa isang project study. So, sir, last word, ano ang panawagan nyo sa atin, sa gobyerno at syempre sa taong bayan para maintindihan nila? Kasi hindi naman sa lahat ng kababayan natin alam yung kung paano kinaganda ng solar power, ano kinapangit itong coal power plant. Sir, ano ang last word nyo? Una, dahil ang Pilipinas ay nasa gitna ng krisis ng klima, ay kailangan ang pamahalaang Duterte ay bumalik doon sa climate negotiations ng United Nations Framework Convention on Climate Change. Dahil ang Pilipinas ay siya yung liderato. Ang Pilipinas, nung nangyari ang Yolanda at during the Warsaw Poland Conference of Parties, ang Pilipinas ang nagtaas ng panawagan para i-address yung climate crisis. Lahat ng mga bansang mayayaman at powerful nakikinig sa Pilipinas because dumaan tayo sa Yolanda. Ngayon, kapag hindi pupunta ang Pilipinas sa mga climate negotiations, sino ngayong magko-compel ng mga bansa na yon na iwasan na ang pagpopondo ng mga fossil or coal plants? Kaya it is to our detriment na hindi tayo sasama doon sa negosasyon na yon. Yan ang una. Kailangan bumalik. Pangalawa, yung usapin nga na dahil ang mga mayayamang bansa ay sila yung dahilan ng pagkasira ng ating klima, we can always demand for technology and finance para tustusan yung ating adaptation at ang ating transition to
100% renewable energy. Aha. Yun ang pangalawa. Pangatlo ay dahil may proyekto naman tayo para sa mga infrastruktura, dapat tugunan ng ating gobyerno na seryosohin at unahin yung transition mula sa enerhiyang coal papuntang renewable energy. Dapat magbigay ng subsidy ang government dyan para mapabilis yung ating transition. Ayun. So, sir. Tapos, Sige, sir. Tapos, yung mga lumang mga planta ng coal ay kailangan i-retire na siya. Yun ang paliwanag kasi na bakit tayo nagkaroon ng rotational brownout. Dahil mayroong nagkaroon tayo ng yellow alert sa Luzon grid. Sa Luzon Dahil grid. nga sa mga 1,000 megawatts of coal plants operational ay nag-conk out. Nagkaroon ng unscheduled maintenance dahil mga luma na yan. Ayun. Kaya dapat i-retire na yan at ipasok na ang ating renewable energy. Sir, tingin nyo ba yung solar energy na yan madaling i-maintain? Maintenance? Baka naman mabigat naman pagdating sa maintenance siya, mas matagal kapag alam nagka-diferensya. Hindi magastos ang kanyang maintenance. Hindi. At dahil hindi siya super grid structure, di ba? Hindi kagaya ng na mga coal plant ay nakakonect sa isang malaking grid o mahabang grid. Ito kasi ay mga microgrids nasa bahay, nasa mga buildings, hindi siya mahirap i-maintain. Decentralized ang maintenance. Sir, sa tingin nyo ba sa isang bahay, alimbawa, pagka meron ka, maglalagay ka ng isang solar power, magkano magagastos sa isang bahay, isang pamilya? Pagpapakabit sir, pag-i-install. Yeah. 10 years ago, may kaibigan ako nag-set up na 2,000 watts. Gumastos siya ng 200,000. 2,000 watts? Pero lumiliit ang kaniyang ang kanyang binabayaran ng kuryente. Ngayon sa isang pag-aaral, may tinatawag na at a certain number of years mababawi mo yung investment. Pero sir, 10 years ago, pero ngayon napakamura na ng mga na tinatawag yung mga solar cells. Napakamura na ngayon. Pero sir, tingin nyo yung mga ordinaryong kababayan natin, katulad ng mga nasa third class o fourth class, yung mga mahihirap, katulad ng mga depressed area, tingin nyo kakayanin maglagay sila na isang solar? Kakayanin kasi unlike nung 10 years ago na medyo mahal, ngayon kasi mura na. Pangalawa, yun ang sinabi ko na dapat ang government ay magkaroon talaga ng allocation ng pondo niya either sa pamamagitan ng loan, kagaya ng mag-loan ng SSS ang manggagawa or mag-loan mula sa Pag-ibig para mag-set up o mag-install ng solar sa bahay. Paano sir? Kung yung mga hindi nagtatrabaho, for example, magbubuti lang siya, nagtatricycle lang, pedicab, so paano yun? Papasok na tayo doon sa sistema dahil di ba sa current system natin ngayon, mayroon kasi tinatawag na lifeline rate. Yung lifeline rate na yung mga malalaki ang konsumo ay sinusuportahan nila yung mga mahihirap at maliit na konsumo. Ang lifeline rate natin ngayon ay 100 ay may consumption ng 100 kilowatt hours a month. Sinusubsidize yun. Ayun. So parang wala rin iniwan sir ngayon yung halimbawa yung mga sa Meralco na halimbawa hindi kaya magpalagay ng metro ng isang may bahay. So ang sumasagot either local government tinutulungan sila tapos katuwang yung Meralco. Naputol na naman mga kaibigan. Sandali pa. Naputol ulit si sir. Hello, sir. Yes, naputol ulit. So, para palang katulad, sir, ng Meralco din na hindi kaya magpalagay ng metro kasi may bayad. So, tinutulungan ng local government tsaka ng Meralco din. Ito, ganun din. Kung yung kumpanya ng solar power tsaka local government, tutulungan yung tao para magkaroon siya. Yeah. Malaking tungkulin.
ang ating mga local government nito para palaganapin yung solar. Ngayon. Oo, mga at may support ang mga local government units para sa mga residents magkaroon talaga ng magkaroon ng solar ng kanilang bahay. Okay. Sir, bali panawagan na lang ng Philippine Movement for Climate Change, sir, sa gobyerno natin. Yeah, ang problema ng climate change ay napakaseryoso. Di ko alam kung gaano ito siniseryoso ng ating pamahalaan. Na kapag umabot ang temperatura na lampas ng 2 degrees o 1.5, ang tindi ng mangyayari sa ating lipunan sa Pilipinas. Maraming mga islan lulubog. At hindi lang yan, maapektuhan yung ating mga lupain na tinataniman ng pagkain. Magkakaroon tayo ng problema sa pagkain. Ang babalik sa atin ang malaking problema. Kaya nananawagan ako sa ating pamahalaan na seryosohin ang pag-aaral at ang pagpapatupad ng mga programa para ang ating bansang Pilipinas ay makaahon, no? At magkaroon siya ng makapag-adjust siya or adapt sa epekto ng climate change. Seryoso ang krisis, no? Seryoso ang krisis. At ito yung pinaka numero 1 problema na hinaharap ng buong daigdig ngayon. At kailangan ang mamamayan at ang gobyerno ay magsama-sama para paghandaan natin itong malaking challenge na ito. Okay. Okay, Sir Ian, maraming salamat po sa inyong oras. Thank you rin. Thank you. Maraming salamat sa panahon na binigay niyo po. Okay. Okay mga kaibigan, yan po si Sir Ian Rivera na siyang National Coordinator ng Philippine Movement for Climate Justice. Magbabalik po ating himpilan at meron pa po tayong mga pag-uusapan mga kaibigan ay tungkol naman sa pangisdaan mamaya. At kakausapin natin yung Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa bahagi ng Region 4A. Magpapakilala lang po ating himpilan. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Okay mga kaibigan, muli pa nagbabalik ang programang UTOL dito pa rin sa SPIR, Cyber TV or BFF Online, alas 3:30 ba? At bago tayo pumunta sa ibang ating talakayin mga kaibigan, ay tatanggap po muna tayo ng pag-uulat mula sa labas nating himpilan sa ating kasama si Christopher De Los Santos. Ito po ay kaugnay dito po sa direktiba ng Land Transportation Office na iparehistro ang mga electric scooter sinang-ayunan ng mga lokal na pamahalaang publiko, pinaalalahanan na ng LTO. Tanggapin po natin ang report. Christopher, pasok. Pinaalalahanan ng Land Transportation Office, LTO, ang publiko na dapat nilang irehistro ang kanilang mga electric scooter. Dagdag pa ni LTO Chief Edgar Galbante, ang mga electric scooter ay dapat may lisensya sapagkat kapareho ito ng kategorya ng mga motorsiklo na nasa kategoryang electronic bike. Hanan ng Land Transportation Office, LTO, ang publiko na dapat nilang irehistro ang kanilang mga electric scooter. Dagdag pa ni LTO Chief Edgar Galbante, ang mga electric scooter ay dapat may lisensya
sapagkat kapareho ito ng kategorya ng mga motorsiklo na nasa kategoryang electronic bike. Binalaan din niya ang publiko na huwag gamitin ang kanilang electronic scooter sa mga major roads gaya ng EDSA at Commonwealth. Samantala, nakahanda namang sumunod at ipatupad ng mga lokal na pamahalaan ang direktiba ng LTO. Mula dito sa Quezon City, Christopher De Los Santos para sa Spear Cyber TV, your VFF online. Okay, maraming salamat Christopher De Los Santos sa iyong pag-uulat. Ayan, mga kaibigan, yung pong electric bike, sa totoo lang, misa may nakikita po ako niyan sa EDSA. Nakikita ko yung mga electric bike, talaga namang nagbabalantukan dyan. Misan, tutulin pa. Abay, talaga naman po. So, tama rin itong gagawin ng Land Transportation Office na dapat iparehistro nga itong mga electric bike nila. Kasi yung iba, sige-sige lang eh. Basta makagamit nun, kahit saan pumunta, umuubra. Merong nga electric bike, di ba? Yung tatluhan, pwede mag-angkas, merong single. So, delikado pa rin po mga kaibigan. Hindi naman po como electric bike yan, hindi na po delikado. So, delikado pa rin. Kaya, tama rin yun, yung naging kuha ng LTO na irehistro itong electric bike po. So, mga kaibigan. Alas 3:42 na po ng hapon mga kaibigan at siguro ko medyo kontakin muna natin itong si BIFAR Director ng Region 3, no? Si Director, meron ka nung kay Wilfredo Mangilit Cruz, no? Kausapin natin din siya about dito sa mapangisdaan, medyo kung paano ang dapat gawin ng isang mangingisda, no, dito sa para maging maganda yung malinis at masaganang karagatan. Hintayin po natin. Commercial ka muna. Okay, mga kaibigan, ngayon po yung makakapiling natin si Director Wilfredo Mangilit Cruz, ang BIFAR Director ng Region 4A. Sir, good afternoon po. Good afternoon po, Sir Rocel. Yung mga kasama natin. Sir, pwede ba itanong lang natin kasi nagkaroon kanina isang forum doon sa may Sulu Hotel, no? Ito'y kaugnay dito sa malinis at masaganang karagatan. Sir, paano ba to? Kasi alam niyo naman, ano ba ang problema ng ating karagatan sa ngayon, sir? Sa ngayon po, ang ating karagatan ay dahil sa mga nakaraang panahon ay nagkaroon po ng pagbaba sa produksyon ng ating mga karagatan. Lalong-lalo na po sa ating municipal waters. Ano, sir, ang mga nagiging problema? Nagkaroon po kasi ng overfishing, ganyan, tapos mismanagement ng ating mga fisheries managed area. Kaya po bumaba talaga yung production nung nakakaraan. And of course, yung ating pong mga illegal fishing activities na atin naman pinagtuunan itong nakakaraang taon. Sir, hanggang sa ngayon ba, hindi pa rin nawawala yung mga illegal fishing natin, sir? Meron pa rin po kasi may mga na-apprehend pa rin tayo mga... Usually kasi ang ating illegal fishing ay nakafocus dun sa pagpasok ng mga commercial na bangka sa ating mga municipal waters. At the same time po yung mga paggamit ng mga cyanide, tapos dynamite fishing. So sila rin po ang ating mga maliban po doon sa paggamit ng mga fine mesh net ng ibang mga mangisda. Subalit ang ating pong ang karamihan po ng ating mga violations ay more on encouragement, yung pagpasok ng mga commercial fishing vessel sa municipal waters. Sir, yung mga commercial vessel na yan na pumapasok sa municipal water natin, ano yan, sir? Mga Pinoy din ba o mga foreigner? Meron pong Pinoy at meron din po mga foreigner. Mga foreigner,
usually mga mga Vietnamese, Taiwanese, meron din mga Chinese din. Sir, di ba meron tayong Philippine Coast Guard na nagbabantay rin doon sa ating karagatan na sakop ng teritoryo natin? Bakit, sir, nakakapasok sila rito sa teritoryo natin? Katulad yung nangyari sa Recto Bank, sir. Ba't nagkaganon? Ano po kasi sa laki nga ng ating water domain, napakalaki ho nito eh. At hindi talaga usapat yung ating mga law enforcement assets para po makover lahat ito. So, kaya ang ginagawa po natin ay nakipag-coordinate lang tayo sa mga isda para sila yung babati ng mga importation. Kasi sir, kanina may panawagan si Undersecretary Gongono na dapat ugaliin ng mga mangingisda na lagi raw visible tayo sa teritoryo ng karagatan ng Pilipinas. Opo. So, kung halimbawang gano'n, sir, lagi namang gano'n, bakit nakakapasok pa to itong ibang mga commercial vessel na to na particular may mga taga-abroad pa? Kasi minsan malalaki kasi yung mga bangka nito. So, yung ating mga bangka ng ating mga mangisda ay medyo kaliitan. Kaya pag nagkaroon na ng kumbaga tinatawag na subasco, yung mga malalaking alon dyan sa dagat, ay napipilitan na po silang kumandong o ay pumunta sa coast. Samantalang yung pong malalaki, yung mga malalaking mga pangisda, mga bangka ng ating mga ibang mga foreigners, ay kaya po nila yung ganong kalalaki. Kaya hindi po natin sila talaga nakasabayan. So, ang forma, sir, ang halimbawa, ang BIFAR dito, no, sa atin sa Pilipinas, tsaka yung BIFAR doon, wala bang nagiging pag-uusap about dyan sa bagay na yan? Meron naman po kasi tayong mga ginagalang na batas, yung tinatawag na yung UNCLOS, ay yun naman po talaga yung ating batas pagdating sa dagat. Pagkabat yung po kasing mga ibang mga mangisda ay nakakarating po sila sa atin dahil may mga sa kumpara siguro sa kanilang mga karagatan ay medyo mas marami pa yung mga isda na nandito sa ating karagatan. Kaya napipilitan silang pumasok sa ating exclusive economic zone. Sa makatwid, sir, yung mga commercial fishing vessel, particular ng mga taga-abroad, binabiolate nila yung batas nila na hindi sila po pwede magpunta sa ibang teritoryo para mangisda? Opo, ganun po. Alam naman po naman natin. Kaya ang nagkaroon ng apprehension ay hindi naman sila nakakapalag at ay nakamanage naman yung kanilang mga violations pagdating sa law of the sea. Sir, itong Recto Bank, di ba sakop nyo? Alin po, sir? Ang Recto Bank, yung sa may Mindoro? Hindi po, 4B na po yun, 4B. 4B na, so hindi nyo pala sakop. Sir, pero sa tingin nyo doon sa pangyayari doon sa Recto Bank na ito, na dinideny ng mga Chinese fishermen yung pagkakabangga nila doon sa mga Pilipinong mangingisda. Sir, ano assessment nyo doon? Nagbigay naman po ng statement ang ating secretary, Pinyol. So, base doon sa kanilang mga statements ay yun po ang naging assessment ng DA. Opo. Pero dyan, sir, sa nasasakupan nyo sa Region 4, wala naman tayong nagiging problema katulad nung nangyari sa Recto Bank? Wala naman po. Medyo nakapagdating na sa maliban dito sa Eastern Seaboard, yung Pacific side, ay wala naman po kasi ang karagatan naman ng 4A ay limitado lang. Hindi tayo nag-extend dun sa malayo. Pagdating sa ating exclusive economic zone, ay pagdating sa ating commercial fishing waters. So, sir, particular, ano lang ang nagiging mabigat na problema nyo ng BIFAR dyan sa Region 4A? Sa 4A po, hindi na ang problema na lang natin ngayon ay yung, of course, yung narinig natin, yung pagdating sa aquaculture, yung mga fish kill na dahil sa environment naman. At meron din, of course, yung mga malpractice na ginagawa ng ating sa aquaculture sector na atin namang ina-address. So, yun din po, may mga commercial fishing operators din na pumapasok pa rin sa
municipal waters na atin ding tinutugunan. Lately, meron din na naman po tayong na-apprehend dito sa gawing Eastern Seaboard. So, nabibigyan naman po sila ng kaukulang parusa pagdating sa administrative at criminal aspect. Sir, kayo halimbawa, di ba kayo director dyan, halimbawa merong nahuling. Meron din pa kayong police power, binibigyan kayo ng assist ng police o Coast Guard, kasama nyo sa dagat? Meron po tayong police power bilang lead agency pagdating sa protection, conservation ng ating mga katubigan. Subalit, mandated din naman po yung ibang agencies like yung Philippine Coast Guard, Philippine Maritime, yung Philippine Navy. At meron po tayong composite team na meron po tayong mga partnership pagdating sa pag-sailing o pag-seaborne patrolling sa ating mga nakasakupang karagatan ng Region 4A. Okay, sir. Huling mensahe, sir, para makamit natin yung malinis at masaganang karagatan. Ano, sir, ang mabibigay nating mensahe sa mga mangingisda natin at siyempre sa mga law enforcer natin, sir? Opo, sa yung malinis at masaganang karagatan naman po, ito yung flagship program ngayon ng BIFAR na nagbibigay ng pagkilala sa mga coastal municipalities na nag-i-implement ng mga batas para mapanatili ang kasaganaan ng kanilang mga karagatan. So, limang aspeto naman po ito. Number one po, dapat sa mga coastal municipalities, mga coastal areas natin na sasakupan, dapat po ay walang illegal fishing activity. Number two, meron tayo po dapat na mga mangrove reforestation area. Dito po kasi nanganak yung mga isda. Dapat meron tayong NPA, yung Marine Protected Area, na ito po yung kandungan din ng ating mga marine species na mga isda. And of course, dapat meron po tayong tinatawag na close season. So itong close season, ito yung dapat may mga, pag nakita natin yan, may mga isda na kakauti na huli. Meron tayong tinatawag na management measures para iwasan muna ang paghuli nito para makarami huli. Ang panghuli po, dapat panatilihin natin na palaging malinis yung ating mga baybayin. Para po, sa kasalukuyan po kasi, ang number 3 po tayo sa pagdating sa plastic pollutant na pollution pangatlo po tayo, number 1 ang China, number 2 Indonesia, at pangatlo po tayo. So, pangatlo pa tayo sa polluted. Opo, sa mga huling findings po ng ating mga scientists, sa ating mga tako, ngayon meron na rin silang trace ng microplastic. Sobrang na po talaga yung plastic na tayo napunta sa ating mga karagatan. Kaya, kikiusap po kami sa BIFAR na sana po tugunan natin at makisali po tayo doon sa malinis at kasaganang karagatan program para po unti-unti maiaw natin ng sektor na pangisdaan, lalong-lalo na po sa tinatawag natin environmental aspect. Okay, sir. Maraming salamat at sana yung mga tuna natin dyan, alagaan mo. Baka sakaling may maligaw na tuna dyan, madala mo dito sa Manila. Makita, di pa ako nakakakita ng tuna, sir. Oo. Sige po, Sir Rocel. See you po. Makita po tayo sa sumasunod na panahon. Okay, sir. Maraming salamat po sa oras na binigay mo. Thank you po. Okay. So mga kaibigan, yan po si BIFAR Director, Region 4A, Director Wilfredo Mangilit Cruz. At yun po, sinasabi niya na alagaan natin ang karagatan. Yung mga kababayan natin, huwag kayong tapon ng plastic at matindi na raw yung dumi. Number 3, polluted tayo sa buong bansa. Number 3 po, ang Pilipinas. Okay mga kaibigan, alas 3:55 na po ng hapon. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga pinag-uusapan kanina. Napag-usapan na natin kung sa itong malinis at masaganang karagatan. So yan po ang problema at iwasan na rin daw po yung mga dynamite fishing dahil delikado po at nakakasira po ng mga corals yan doon sa ilalim ng dagat kung saan yun po yung pinagbabahay ng mga isda. So delikado po yan. Kaya yung mga manging isda natin,
magulos dili na po kayo sa paggamit ng mga dinamita. Wala pong may dudulot na maganda ang paggamit ng dinamita. At siyempre, yung pagkakalat po doon sa ating karagatan ay iwasan din po natin dahil isa po yan sa nakalalason doon sa ating inang likas ng yaman sa karagatan, mga isda, yung mga koral. Isa po yan sa nakalalason. Kaya medyo itigil-tigil na po natin. Ikaw ba, Joshua, kumakain na isda? Kita nyo, pagka kasi marami ang karagatan at na polluted ng mga basura, kung chemical, nakakain na isda yan, tapos kakainin natin yung isda, diyan po nagkakaroon ng, kaya may namamatay na tao dahil nakain yung isda, nakakain ng lason. Kaya, kung malinis po ang karagatan, at kakainin po natin yung isda doon sa karagatan, at malinis, hindi po tayo magkakaroon ng sakit. Hindi tayo magkakaroon ng anumang epidemya dahil malinis po ang ating karagatan. Naninibago ako dito sa gripo ko. Joshua, mukhang hindi ka dati, medyo masinsin, medyo malaki, di ba? Okay, so mga kaibigan, alas 3:56 na po. Siguro ko ay magpapaalam muna tayo at pansamantala at dahil napag-usapan na naman natin yung mga dapat natin pag-usapan at yun, nakausap na rin natin yung mga direktor at nanonood o nag-viewing si happy viewing kay Susan Trogo. Happy viewing sa iyo, Susan, Ma'am Susan, at kay John Lester De Leon de Dios. Ayan. Magandang hapon sa iyo. At mga kaibigan, siguro magbabalik tayo uli mamaya sa ating news recap dito pa rin sa Spear Cyber TV, your BFF Online. At mga kaibigan, ako po ang inyong naging kasama at naging kahuntahan ngayong araw na ito, araw ng Lunes, ika-24 po ng buwan ng Hunyo, taong 2019. At siyempre nakasama natin sa technical side, si Joshua Mendoza. Magbabalik po ako mamaya muli sa ating news recap dito pa rin sa Spear Cyber TV. Magandang hapon Pilipinas, hasta la vista.